Mapapansin ninyo hindi siya umikot at umuugong lang siya. Magandang araw sa ating lahat. Una, gusto ko magpasalamat sa aking mga subscribers. Ito may gagawin tayo, isang electric fan. Isaksak natin, i-turn on natin ang switch. Mapapansin ninyo hindi siya umikot at umuugong lang siya. Ngayon, tanggalin natin ang front grill. Okay. Pagkatapos matanggal ng front grill, tanggalin natin ang fan blade. Ingatan natin ito na hindi ma-disalign. Balik lang natin ang kanyang screw para hindi mawala. Tapos niyan, tanggalin natin ang fixing ring. Tapos matatanggal na dito yung kanyang rear grill. Tanggalin natin ang swivel button saka yung motor cover. Tingnan natin sa loob. Meron akong napansin dito ang 2 microfarads capacitor, lumobo na siya. So automatic sira na yan pag ganyan. Putulin natin ang connection ng capacitor papuntang motor. Papakita ko sa inyo kung paano ako nagsusukat ng capacitance. Gamit ako ng digital tester, set natin sa capacitance meter function. Lagay ang test prod sa terminals ng capacitor. Meron tayong nasukat na 1.852 microfarads. Mababa na ang kanyang capacitance kaysa sa 2 microfarads. So, bubuksan natin ang fan motor. At habang nagbubukas ako rito, meron akong napansin sa kanyang gearbox. Parang na-deform na ang kanyang gearbox. Dahil ito sa init ng motor. Pag ganyan, so tanggalin natin ang gearbox, tingnan natin kung ma-repair pa ba ito. Kung hindi na, magpapalit tayo ng bago. Ito, natanggal na natin ang gearbox. Titingnan ninyo, na-deform na talaga siya. Pero mariremedyohan pa naman. Gagamitan lang natin yan ng heat gun. So, ito, meron na rin akong bagong capacitor dito. Nakaparehas ang capacitance rating, 2 microfarads. Ito yung bago, ito yung sira. So, pag magpalit tayo ng capacitor, dapat kaparehas ang capacitance rating. Ikukonekta natin ito sa motor. Pero, tingnan muna natin yung kanyang bushing at saka shafting rod. Baka may tama na rin ito. Masasayang din, magpalit lang tayo ng capacitor tapos sira naman ang bushing at saka shafting rod, masisira kaagad ang capacitor niyan. Ito na, bubuksan na natin ang kanyang motor. Pag magbukas tayo ng motor ng electric fan, dapat ay maging maingat tayo na hindi tamaan ng screwdriver ang ating stator coil. Kasi magagasgas yan. So, nabuksan na natin yung kanyang motor. Dahan-dahan lang sa paghugot ng rotor mula sa stator coil. Siguraduhin na hindi magasgas yung stator coil. Okay, kung titingnan natin yung kanyang shafting rod, marumi na. Dahil yan sa mga konting gasgas. So, magpapalit muna tayo ng bushing. Pakita ko dito kung paano ko tinatanggal ang bushing. So, ganyan lang. So, natanggal na natin ang isang bushing. So, ito gumamit ako ng maliit na flat screwdriver. Pinapaangat ko lang siya ng konti. Tapos, gamit ako ng long nose pliers para matanggal ang bushing. Yan. Tapos, pag magpapalit na ng bushing,
kailangang linisin ang paglalagyan ng bagong bushing at saka linisin din natin yung bushing na ipapalit. Okay, para sigurado. Ilagay yung bushing, tapos sunod yung foam, tapos ibalik yung kanyang cover ng bushing. Since naibalik na natin ang bushing, sunod naman dito yung shafting rod. So ito, papakita ko dito kung paano ko nililinis ang shafting rod. Tingnan ninyo, meron na siyang maliliit na gasgas. Pero matatanggal yan sa pamamagitan ng paggamit ng liha. Gagamit tayo ng 1,000 grit na liha sa una upang matanggal ang dumi. Tapos pupunasan natin yan ng pampunas na tela. Tapos niyan, lilihaan natin siya ng 2,000 grit na liha. Purpose niyan ay para mas makinis ang shafting rod at para hindi magasgas yung bushing at saka yung shafting rod na rin, para hindi siya magasgas. So ayan, malinis na sa kabila. So pagkatapos niyan, lilipat tayo sa kabila. So okay pa naman ang shafting rod. So ito, lilihain lang natin, tanggalin lang ang dumi. Ang dahilan kung bakit 1,000 grit ang ginagamit na liha ay para hindi magkaroon ng napakaraming gasgas ang shafting rod. So para ang epekto niyan ay mas makinis ang shafting rod. So, tapos ng 1,000 grit, pinunasan natin ng tela, tapos sinunod natin yung 2,000 grit na liha. So ayan na, pansin ninyo, okay na siya. Sinama ko na rin sa pagliha yung rotor. So okay na yan, makinis na siya. Kung tingnan ninyo, yan. Tapos ibalik natin ang rotor doon sa stator coil. Siguraduhin lang na hindi magagasgas ang stator coil pag ibinabalik na natin ang motor o pag binubuo na natin ulit ang motor. So yan, mag-i-screw tayo ng fan motor. Wag muna natin higpitan kasi i-adjust pa yan. Pag hinigpitan natin yan, magiging matigas ang ikot ng shafting. So ayan naibalik na rin natin yung fan motor. So ito dito, pinapakita ko sa inyo na medyo pinupukpok ko sa gilid. Purpose niyan ay para maging freewheeling ang ikot ng shafting. Okay? Tapos hinihigpitan ko na rito. So gumamit na rin ako ng screwdriver para mas mahigpitan pa. Kasi okay naman ang kanyang ikot ng shafting. Freewheeling naman siya. Dahil malambot na ang kanyang ikot. So dito naman i-connecta natin ang capacitor. So hinangin lang natin ang capacitor doon sa wire na papuntang motor. Ingat lang tayo pag maghinang, siguraduhin na hindi mapasok. Hinangin din natin ang wire para pag ikinabit natin yan sa capacitor ay
mabilis kaagad na didikit sa capacitor. Yan, hinihinang ko na siya. Pinapakita ko lang dito kung paano ko hinihinang ang wire sa capacitor. Tapos niyan, iti-testing natin kung iikot ang electric fan. Lagyan lang natin siya ng electrical tape para makita natin na umiikot na talaga siya. Dito na yung extension wire, isasaksak ko dito yung electric fan. Tapos i-switch on ko. Makikita ninyo na iikot na ang electric fan. Ikot na ang shafting rod. Yan. So ibig sabihin, okay na yung ginawa natin. Yung pagpalit ng bushing, paglinis ng shafting rod, at saka pagpalit ng capacitor. Ito naman, ang gagawin natin yung kanyang gearbox. Ayusin natin ang kanyang gearbox. Gagamit tayo ng heat gun para kahit papano ay maibalik natin sa dating forma ang kanyang gearbox. Ayan, iniinit na natin ang ganyang gearbox. Tapos ibabalik natin sa kanyang dating forma. So gumamit tayo dito ng pliers para mas maano natin yung plastic. Yan. So okay na. Naayos na natin yung gearbox. Babalik na natin yung screw. Babalik na natin yung screw sa gearbox. So itong screw dito na ikatlo, wag na natin muna siyang ikabit kasi dyan yung capacitor ilalagay. So tinitesting ko dito na umiikot na ang gearbox. Testing natin ulit. Pakita ko sa inyo na okay na talaga siya. Yan. Umiikot na siya. Tapos gumagana na rin ang kanyang gearbox. Yan. Ibig sabihin, okay na ito. Ibabalik na lang natin ang kanyang motor cover. Tapos ibabalik din natin ang kanyang fan blade. Yan. Naibalik na natin. So ito, final testing na. Makikita ninyo na umaandar na ang ating electric fan. So hanggang dito na lang ang aking video, at kung meron na naman kayong natutunan sa aking tutorial, maaari po lamang ay mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat sa iyong pagsuporta. I-share nyo na rin ang video na ito. Maraming salamat po.